Daddy, Mommy, Tia. Subscribe the channel. Good morning. May sakit si Tita eh. Nahawa siya ng sipon ni Papa niya. Si Papa niya wala ng sipon. Napunta naman kay Tita eh. Kasi uso ngayon ng busipon kasi malamig ang panahon. Hello. How are you? Are you okay? Are you sick? Are you sick? Oh. You want to drink gamot? No. Why? It's good for you. Is that cookies? Cookies? Yes. Merong siyang gamot dito na nakaantabay if ever na talagang kailangan sa pilitang siyang painumin. Ito yung sa ubo, sa dry cough, salbutamol. 2 times a day, 1 tablespoon. Isipon naman niya ito, Almix. Antihistamine. Grapes flavor to. Once a day ito, tinitig. At kapag halimbawang nilalagnat siya, ito rin naman ang binibigay ko para sa Paracetamol Tempra. May usual dosage dito kung ilang taon. So nakaantabay lahat ang gamot niya. Ayaw niyang uminom ng vitamin C, ayaw niyang uminom. If ever na talagang kailangan na ng gamot, pinipilit namin, hinahawakan namin siya. Dati na umiinom siya ng gamot eh, pero simula nung nagkaroon siya ng trauma nung mag-inom siya ng Campamolate. Kaya ngayon, ayaw na niyang uminom kahit vitamins. Gising na si Jonah. Hello! Hi! What are you doing? Huh? What are you doing, huh? Hi! Say hello. Good morning to you. Good morning to you. Medyo sinisipon na rin nga si Jonah eh. Kaya, lagi ko siyang nalagay sa karib. Kahapon, sumakit yung ulo ko na eh, parang sisipunin ako. Uminom na ako ng BioFlu, pero ngayon sakit na lalamunan ko. Ang lamig kasi. Magliligpit muna ako ng aming hinigian at si Jonah, nag-exercise siya. Nag-exercise ka. Ano si Dalia, maglilinis na muna ako. Sinisipon na si Jonah, kaya hinihigop po yung sipon niya sa pamagitan nito, suction. Ito yung ginamit sa kanya nung pagkaanak niya, di ba may mga tubig sa ilong, sa bibig. Pinadala na sa akin pag-uwi. Kawawa naman nahawa ng sipon. Pinapadede ko lang ng pinapadede kasi hindi pa siya pwedeng mag-take ng gamot. So ito lang. Madali lang sana siyang pag-take ng gamot kasi wala siyang angal. Hello! Hi! Yes? Ipe-press lang ng ganito para paglagay sa ilong higupin. Wala na ako siyang konti-konti. Good morning, baby. Good morning, ate. Kunti-kunti lang naman yung sipon niya. Patak-patak lang pero tinatanggal ko na touch can. Put in a touch can. Thank you. Papadan ko muna siya ng damit kasi nainitan na siya. Wow! Wow! Na? Nainitan pala ikaw dyan.
Yan, presko na ang baby. Oh, diba? Mag-sanitize na ako. Sumayis ka ba sa dyan basa? Mommy, I can have this. Wow. Oh, boy. Tapos na ako mag-sanitize. Luluto ako siya ng noodles. Noodles yung request niya eh. Di pa pag masama ang pakiramdam natin noodles. Kasi wala akong chicken, try ko ng seafoods. Nissin ramen. Yun yan ng beef eh. Wala akong stock eh. Ang stock ko lang dyan yung beef. Ayan. Wala na akong grocery, mga grocery pa. Initin ko lang yung ulam. Niluto ko na kagabi yung ulam namin ng tanghali. Yan. Yes. Kaldereta niluto ko kagabi. So ayun na siya. Na 7 na. Dami. Dami ko niluto. So hanggang mamaya na yung gabi ha. Kasi gabi ako nagluluto. Kasi iniinit ko na lang sa umaga, sa tanghali. Papalay ako ng pagdating ng asawa ko. Kasama ko yun sa bahay. High blood, natumba siya ng pangatong araw. Eh sabi daw, hindi na siya pinagkatrabaho ng asawa niya. Yes. This your noodles, seed rice. Sat pa, blow first. You blow first. Blow. It's hot. Sat pa. Like it? So yummy. Blow first, blow first. Eat lang dyan ha. Okay. Gusto ko lang palabas yung mga plema-plema niya. Come on, let's hide and seek. You want play, to play hide and seek? Yes! Yes, okay. Let's go, buddy. Come on, let's go. It's hot na, it's hot. No! We were playing hide and seek. Oh, this one. This one. It's hot! It's hot! Oh, it's hot. So hot. Come here, let's play hide and seek. Yeah. Okay. 1, 2, 3. There you go.
Tapos sa pakiramdam din nyo na napupunan kayo ng sipon, hindi makalabas, mag-steam lang kayo ng mainit na tubig. 30 minutes. Ang ganda, ang sarap sa pakiramdam. Ito yung home remedy. Tinawisan ka lang eh. Okay. Okay na yung ubo mo? Mag-inom ka ng gamot? Ha? Did you gamot na? Yes. Sa pilitang inom ng gamot. Hello, baby. Good night. Good night. Okay. Break the sound, okay? Break the sound. Okay. Break the sound. Don't move. Okay. Break sound. See? 35. No more lagnat. No more fever. It's okay na. Mama, It's okay na, Jaya? yeah. Yeah. Good night, baby. Yeah.